Hello guys, welcome to our vlog. Ituro ko sa inyo yung easy way on how to play ukulele on this song Bawal Lumabas by Kim Chu. So itong kanta na to, gagamitan natin ng chords, walang kapo, no kapo. Turo ko sa inyo yung tamang placement ng kamay at saka yung strumming. Please don't forget to click the notification bell button below and subscribe. So ito yung chord ng C. Ito yung chord ng G, goat. So, yung middle finger nilagay mo dito. Then, here, then here. That's G. Then, A minor. Ito lang isa. Ito sa taas. Ayan. Then, F. Yan yung first verse, second verse, chorus, then bridge. Yan yung gagamitin na mga chords. At sa pre-chorus, ito naman A minor tsaka G. A, G, A, G. Yun lang. Pwede down lahat kahit regarding naman sa strumming, kayo na lang bahala kung marunong kayong mag-strum. So it's up to you na gagamit kayo ng ibang strum na malapit sa beat. Ayun. So basta nasa rhythm pa rin. Ayun. 1 2 1 2 1 2 1. Yan lang yung strumming niya. So 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. So ito yung intro niya. C tsaka G and F, tatlo. So C, itong tatlo sa baba. Yan. Tapos pangalawa G. Ito tsaka ito. Tapos itong tatlo, ito, tsaka F. Ito dito lagay, tapos ito dito. F. Yan. Ito. So ayun yung intro niya. So first verse tayo. Ito yung first verse. Okay. Yung chords niya apat. C, G, A minor, F. So C. Yung strumming natin, 'di ba? 1 2 1 2. G, A minor, ito lang isa, tsaka F. Ayan lang. Sa pre-chorus, A minor, G, A minor, G, A minor, G, A minor, G. Strumming nito down lahat. Yan. So chorus
C, G, E minor, F. So parang sa first verse lang. Ayun lang. Ulit-ulit na yun hanggang sa dulo ng chorus ay pwede ka lang palang lumabas. Tapos inayos mo ulit. EG, EG. Tapos diretso na yan sa second verse. So yung C, G, A, F. So C, G, A, F. Sa 1, 2, 1, 2. Yung pre-chorus. Yung sa bridge, ito yung ang chords sa bridge, yung C, G, C, G, C, G, A minor, F pa rin. Ayun lang. Thank you for watching.